guys! Welcome back to my channel, and for this vlog, I will be sharing to all of you 30 fun facts about me. I'm doing this 30 facts about me because I'm turning 30 this October 9. Kaya naman kung gusto mo pa akong mas makilala at bago ka sa channel ko, please don't forget to subscribe and hit the notification bell para lagi kang updated sa mga kaganapan sa channel ko. At dahil nga sobrang excited na ako na mag-share ng mga facts about myself, sinulat ko na dito para hindi ko malilimutan. Ayan, yung screen, medyo lukot-lukot lang yung papel na ginamit ko, pasensya na ko. So eto, labo-labo na, parang kung ano lang naisip ko ng mga bagay na facts about myself, talagang sinusulat ko siya from 1 to 30. So random na pag-iisip, yung random na pag-ugali ko lang, mga ganun, pag naisip ko, sinusulat ko siya. Sabi ko, ay, tayo sa share ko to. Ganun. So first on the list na gusto kong fact about me, meron akong 2 PRC licenses. Yung una kong license, nakuha ko yan sa board exam ko, sa nursing licensure examination noong 2011. I was just 20 years old that time, nung nag-board exam ako noon. And I'm very fortunate naman, very lucky na umasa ako. Tapos, after 5 years, nag-take ako ulit ng board exam for the licensure examination for teachers. And ayun, naswertihan ulit. Umasa ako. Kaya naman, sa ngayon, dalawa na yung PRC license ko. And nakaka-proud, diba? Yung iba, alam lang nila, nurse lang yan, gano'n. I mean, nurse siya, pero hindi nila alam na, aside from that, professional teacher din. Number 2, nakapilistahan talaga. Number 2, ang aking height, I only stand 5 foot 6 inches. Kasi yung iba, minsan nagtataka parang ang tangkad ko daw sa picture, yung iba naman sinasabi parang ang liit, maliit nga talaga ako, kasi 5 foot 6 inches lang talaga yung height ko. Tapos, next fact about me is, I am nearsighted. Opo, nahihirapan na akong makita yung mga malalayong bagay, malalayong tao. Minsan hindi ko na nare-recognize kung sino nga ba yung nag-hi sa akin. Minsan nasa lipat kalsada lang may mag-hi tapos takip silid na hindi ko na talaga nakikilala. Pero kapag suot ko naman yung salamin ko, ayan, nakikita ko naman po. So kailangan, parati kong suot yung salamin. Kapag hindi ko naman suot yung salamin, huwag na kayo mag-hi sa akin, lalo na kung medyo madilim na kasi hindi ko rin talaga mare-recognize. Pasensya na mo. Number 4, I am snob. Lagi nilang sinasabi yan pero alam ko naman sa sarili ko na ganun nga ako. Na snabero, ganyan. Kasi kapag wala naman akong sasabihin talaga, wala naman akong special na i-share, gano'n. Hindi ko na lang talaga napansin yung tao, parang normal lang, daan-daanan. Okay naman ako, kahit hindi ko na ako pansinin. Ako naman wala lang naman sa akin. Kaya hindi na ako naman. Sorry na. Number 5, I'm a volleyball player when I was in elementary and high school. 2 years din po akong naglaro for our school nung ako'y nasa elementary pa lang, sa St. Philomena's Academy. Tapos yung grade 6 ako, yung last playing year ko sa elementary, ako na po yung naging team captain ng team. Tapos nung high school, dapat parang 3 years din ako maglalaro, starting 2nd year, 3rd year, and 4th year. Kaya lang, nung 2nd year ako, hindi ko alam, syempre medyo ma-attitude pa siguro ako noon. Hindi talaga ako sumali kasi sabi ko, hindi naman ako magiging part ng first 6 kasi sigurado, sub lang ako, so ayaw ko muna sumali dyan. Pero mali yun, ako yung naging natin yun. Pag ginuha mo yung player, parang give your best kahit sa training pa lang, diba? Tapos nung ayun nga, nung 3rd year na ako, nung 3rd year and 4th year, naging part na ako ng starting 6. Nakaka-proud na sumabot naman kami ng provincial. Medyo nakakapanalo naman kami ng mga paligang sinasalihan namin. Next, number 6 fact about me is, I am one of the 3 founders of Pusurugyo Volleyball Club. Nakaka-proud na may tatag ko. Isa ako sa nagtatag 3 years ago. Kumbaga, naisip lang namin siya, nag-start lang sa barangay namin na parang mahilig naman tayong maglaro. Ganyan hanggang sa nadala na namin sa mismong bayan ng Pusurugyo. Tapos, yung mga nakakalaro ko din sa bayan, parang bakit di natin di tayo magtatag ng ganito, parang samahan, di ba? Para sa ating mga volleyball players kasi kilala ang Pusurugyo kasi sa pagpuproduce ng mga basketball players, diba? So parang kami, gusto din namin makilala bilang volleyball players din naman ng Pusurugyo. Kaya, natatag namin yung Pusurugyo Volleyball Club. Tsaka, ayun, naging successful naman siya sa loob ng halos 3 taon na pagpuproduce namin ng paliga. Sobrang dami, hindi ko na din mabilang kung ilang paliga na din yung mga nagawa namin. Tapos, natigil na nga lang ito, may pandemic. Sayang. Pero, sana makabalik pa rin kami lahat. Sana magpatuloy pa din ang PVC. Ayun. Number 7 fact about me. Madalas silang sabihin, ang taba-taba ko or siguro ang bigat ng katawan ko. Pero ang totoo ngayon, I'm only 68 kilograms. Ganun lang po ako. Ganun lang po yung timbang ko. So hindi naman sobrang bigat, hindi rin sobrang gaan. Very ideal lang siya para dun sa height ko na 5'6". Number 8 fact about me is, I am turning 30 years old this year. October 9, 1990 ko ang aking birthday. Ang alam ko, Year of the Horse yun. Wala lang, share ko. So sa mga nagtatanong kung ilang taon na ba talaga ako, eto malalaman nyo na 30 years old na po ako this year. Walang tayo. Diba? Next fact about me is my eye color. Dark brown po ang kulay ng mata ko. Wala lang, share ko lang. Number 10 fact about me, yung favorite colors ko, syempre white, blue, and black.
yun, yung mga favorite colors ko. Yun lang. Mahilig naman din ako sa mga plain eh. Hindi naman kailangan mag-design yung mga damit. Kailangan pagdating sa mga kulay-kulay. Okay na ako sa plain shirts. Favorite drinks. Siyempre, walang kamatayang iced tea. Kahit minsan ina-acid reflux na ako. Alam kong bawal yung iced tea, yung coffee. Pero paborito ko talaga yung iced tea eh. Tapos, milk tea. Ayan, tuwa talaga ako sa milk tea. Kaya sa mga gusto mag-libre sa akin. Iced tea lang sa milk tea. Eh, happy na ako. Favorite artista. Siyempre, alam ng mga klase ko nung high school, sobrang pinapanood ko to parate. Gabi-gabi, kahit may exam or may quiz kinabukasan, nanonood ko ako ng palabas niya sa gabi. Siyempre, Angel Coxin nagmula noon hanggang ngayon. Sobrang paborito ko talaga siyang artista. Wala lang. Number 13 fact about me, yung mga TV show auditions. Nakakaya. Pero, nag-audition po ako sa Pinoy Big Brother Teen Edition 2 noong 2007. Yun yung second batch ng PBB. Sumali po ako doon, pero hindi ako nakuha. Alain mo yun, nagbiyahe ako. Kasi nag-aaral ako sa Baguio nun. Bumiyahe ako from Baguio to Pampanga. Kasi yung isang audition, sakto Saturday yun, nasa SM Pampanga sila. So bumaba ako from Baguio to Pampanga para mag-audition. Kaya lang, hindi ako nakuha. Second naman is yung Protege ng GMA7, yung singing contest nila. Alam ko ito yung first season. Medyo matagal na kasi 2011. Ito, nurse na yata ako nito. Parang sabi ko, gusto ko lang i-try kung kaya ko bang kumanta sa harap ng maraming tao, kaya ko bang mag-audition. Total, 20 naman na ako, baka naman pwede na, di ba? Wala lang, tinry ko lang and hindi din ako nakuha. Number 14, my favorite subject in school is English. Hindi naman ako sobrang galing sa English. Paborito ko lang siya, bakit? Basta, gusto ko talaga pag yung subject is English, talagang nakikinig ako. Kahit minsan, syempre, bilang Pilipino, parang isa rin naman ako sa nahihirapan na nag-English, pero favorite ko subject ko talaga yan. Promise. Number 15 fact about me is, I can cook. Siguro napanood din na rin sa mga previous vlogs ko na nagluluto ako, tapos may mga ingredients doon na parang hinahalo ko na lang, parang minsan in-invento ko na lang, di ba? Kasi gusto ko yung nag-experiment pagdating sa pagkain sa ulam. Para hindi naman paulit-ulit, parating yun na lang ang niluluto, yun na lang yung ingredients mo, di ba? Lagyan naman natin minsan ng twist. Number 16 fact about me is, I can sing, but I can't dance. Hindi ko alam, pero marunong naman ako kumanta, kaya ko naman kumanta, pero nahihirapan talaga ako sumayaw. Kaya naman dati pag may activity sa school, tapos kailangan sumayaw. Nalulungkot talaga ako kasi ayoko talagang sumayaw. Hindi ko yung hilig. Pakantahin mo na ako maghapon kahit mamaos na kakakanta, huwag lang talagang pasayawin. Number 17 fact about me is, hilig ko din po ang magtanim. Nung elementary ako, naalala ko meron akong garden din sa malapit sa bahay, sa bakuran namin. Iba-ibang mga halaman yung nandun. Tapos syempre nung time na nabisi na din sa volleyball, nabisi na sa school, medyo napabayaan ko na. At itong pandemic nga, dahil nandito lang naman sa bahay, naka-quarantine, diba? Naibalik ko yung hilig ko ulit sa halaman. Kaya naman, ayun, medyo tinatanggalan ko minsan ng damo. Tapos pinagtsatsagaan ko na ilipat-lipat yung mga halaman na medyo dumami na sa paso. Nililipat ko sila sa ibang paso para mas okay din tignan. Tapos iba pinag-mix ko sa isang paso. Hindi ko alam kung advisable yun, pero ako natutuwa kasi ako sa minsan pag pinag-mix ko yung mga halaman, tapos pwede pala silang magsama sa isang paso kahit magkaiba sila. Number 18 fact about me is, I love nature and animals. When I was a kid, meron akong alagang rabbit. Tapos nagtagal din siya ng ilang taon. Sobrang napalaki ko siya, as in sobrang laki niya. Parang pag nilalabas siya sa kulungan, minsan hindi mo akalain na siya pala yung nandoon sa loob ng cage kasi maliit yung cage. So parang sinishrink lang niya yung sarili niya, pinagkakasya niya. Tapos pag nilalabas siya, pag nakapag-exercise siya sa labas, talagang sobrang haba pala niya. Parang malaki din pala siya. Kulay ano yun, pure white siya na rabbit. And nung namatay siya, sobrang iniyakan ko talaga kasi love na love ko talaga yung pet kong yun. And sa ngayon, meron akong birds, may mga alaga akong ibon na Java Sparrow. I have 7. And meron akong isang crested myna. Siguro sa mga susunod kong vlog i-share ko sa inyo kung ano yung mga pet birds ko. Next, ang aking shoe size is size 11. US size. Alam ko. Kasi nakita ko last time yung sa rubber shoes ko kapag binibigyan ako ay size 11. And dati kasi, ang pinapabili ko or binibili ko size 10. Kaya lang parang sabi ko mas gusto ko yung medyo maluwag pa ng konti yung sapatos. Kaya size 11 sa mga magbibigay dyan ng sapatos sa birthday. Size 11 US size. Asado. Next, number 20 fact about me is, I have 2 phones. Yung isang phone ito yung ginagamit ko sa pang-vlog, and then yung isa, maniniwala ba kayo, walang SIM card ang phone ko. Hindi siya naka-open line. Hindi ko siya pina-open line kasi yung Samsung ko na phone, kasi nandun lahat ng email ko, nandun lahat ng contacts, naka-save. Napa-open line ko na siya last year, kaso bumalik siya sa dati. Hindi ko na naman siya magamit, hindi na naman siya masaksakan ng SIM. Hindi na naman gumagana kapag nilalagyan ng SIM card. Kaya, ayun, hinayaan ko na lang siya as is, pinaka-wifi na lang, gano'n, pinag-picture. Okay na yun, di ba? May isa pa namang cellphone, gumagana pa naman. Number 21. Isang fact about me is, we as a family used to sell
tinapay. Nung maliit ako, I was in grade 5 to first year high school yata nung meron kaming bakery. So, kapag kagaling sa school, minsan sumasama ako sa delivery, sa mga stores. So, nilalakad namin yan ilang barangay. Tapos, pauwi, lakad kami ulit, bitbit namin yung karton na pinaglagyan ng tinapay. Minsan, aalis kami mabigat, tapos uuwi kami na wala na, nabenta na namin, or napalitan na namin yung ibang tinapay. Minsan naman, uuwi kami na walang benta, o yung bitbit namin na tinapay papunta. Konti lang yung nabawas, tapos yun, mabigat pa din. And masaklap, naglalakad talaga kami para tipid sa pamasahe. Kasi pag pinamasahe mo yun, iilan kami, yung kita doon, yung konting kinita, mapupunta lang sa pamasahe, kaya naglalakad na lang kami. Number 22, I hate math. Talagang I'm not good at numbers. Kapag nakakakita na ako ng mga numero, pati dati dun sa board exam, hindi ko talaga kinocompute yan. Kasi every time nakakita ako ng numbers, tumataas talaga yung anxiety ko, lalo na minsan nalagay pa sa mga exams, diba, sa mga quiz, show your computation. I never showed my computations. Parang, bakit? Kasi na lang ako kung papasya, parang ganun yung naging mindset ko. Kasi hindi na intindihan ng ibang tao, pero sobrang nahihirapan talaga ako sa mathematics. Grabe. And number 23, I love taking pictures. Obvious ba, diba? Sa Facebook or sa Instagram, sa mga social media accounts ko, parating, mukha ko na lang yung mga nakikita niya parati. Talagang mahilig ako mag-take ng pictures. And ano to? Hindi ko maintindihan yung sarili ko sulit. Number 24, fact about me is mabilis ako makalimot ng mga pangalan ng tao. Naranasan niyo na ba yun? Ako kasi, madalas, minsan pag nakakasalubong, tapos ngingiti, tapos mag-hi, tapos ako, marirecognize ko lang siya sa mukha, parang, sabi ko, tapos pag, minsan hindi ko naman sinusupladuhan, parang nag-hi din naman ako, or I smile, or nagnanod naman ako, pero madalas natanong ko yung kasama ko, parang, uy, sino na nga ba yun? Saan na natin nakasama yun? Parang gano'n. Kaya ayun, tuwang-tuwa sila sa akin, kasi mabilis ako makalimot sa mga pangalan, lalo na kung hindi ko naman naging kaibigan. Wala na. Fun fact about me, number 25, naging vegetarian po ako for only 1 week. Bakit 1 week? Kasi nanlambot ako, hindi ko kinaya. Parang hindi pala siya para sa akin. Binigla ko kasi yung katawan ko. Parang one day isipan ko, mag-vegetarian na nga ako ngayon. Parang try ko nga. Akala ko tatagal ako sa ganung klaseng pagkain na puro gulay-gulay lang. Minsan nga lang ako mag-rice. Hindi kinaya ng katawan ko. So nanghina talaga ako nun. So sabi ko, wala, kailangan kumain pa rin talaga ako ng meat, ng karne. So ayun, mula noon hindi ko na inulit yun. Number 26 fact about me is I don't drink Coke, Sprite, and other soft drinks for almost a year now. Parang nag-start last year na December pa yun di ba? Parang maraming mga okasyon, reunions, celebrations, di ba? Maraming soft drinks. Parang sinabi ko sa sarili ko, ayoko na mag-Coke. Ayoko na kahit anong soft drinks kasi puro asukan, di ba? Siguro okay na ako sa juice, sa mga fruit juice, iced tea, pero pag Coke, ganun, pag Sprite, talagang nag-goodbye na talaga ako doon. Ayoko na. Number 27 fact about me is I am a Brazilian volleyball fan. Lumipas man yung panahon, kahit sino man ang ilagay na nandun sa team na yun, parating fan na fan talaga ako ng Brazil pagdating sa volleyball. Mapalalaki man o babaeng team. Sa kapanahunan pa ni Leila Barros, talagang sobrang natuwa na talaga ako sa Brazil kahit parating bronze lang yung nakukuha nila nung time na yun, masayang-masaya na ako kasi nakikita ko sila naglalaro, tapos gusto-gusto ko yung mga players. Tapos minsan nga hanggang ngayon, nagko-comment pa din ako sa Instagram nila Erica Cointa, gano'n, yung mga players na sumikat nung elementary ako, nung high school. Kaya yun, sobrang fun lang talaga yun. Number 28 fact about me is sobrang kuripot po ako pagdating sa pera. Alam ng lahat yan, hindi ako basta-basta bumibili ng kahit ano. Madalas talaga sinisave ko lang yung pera or basta nandyan lang yung pera, gusto ko nandun lang. Ayokong bili ng kung ano-ano. And minsan pag may nagpapalibre sa akin, hindi ko talaga nililibre. Kasi sobrang kuripot ko talaga. Sorry na. Pasensya na mo. And number 29, I'm afraid of house rats. Yung malalaki, tapos ikaw pa yung mga nakikita sa kanal, yung sobrang laking daga na nakakakilabot. Parang ayoko talaga ng ganung daga, natatakot talaga ako. Okay ako sa ibang insekto, huwag lang talaga sa daga, utang na lang. And number 30, ang walang kamatayang acid reflux. Meron po ako acid reflux na na-diagnose noong 2009 pa ba yun? 2010. Laging mahapdi yung sikmura ko, kumain ako ng prutas, ayan, mahapdi na. Minsan dahil nga bawal yung iced tea, yung kape, yun, mahapdi na, soft drinks, kaya isa din yung sa dahilan kung bakit tinigil ko din ang pag-soft drinks sa acid reflux. And swerte, kahit pa paano, medyo matagal-tagal ko na rin hindi na-experience na umahapdi yung chan ko na sa acid reflux. So minsan nararamdaman ko lang na parang may acid na umaakyat, pero hindi na ganun ka-painful. Minsan na mamaos, ganun, kapag kumakanta or kapag may nakain mali. Parang epekto din yata talaga ng acid reflux yun, pero kahit pa paano hindi na sumasakit yung sigmura. Yun yung pinaka-importante. So ayun, kapamilya, napanood nyo na yung vlog about the facts about me. So sana nag-enjoy po kayo at mas nakilala nyo na naman ako ng gusto dito sa video na to. And sana po panoorin nyo po yung mga iba kong susunod na vlog
So, maraming salamat po ulit and God bless us all. Bye-bye!